ng ating mga puso. Can you try that? Magandang araw po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Welcome po sa Voice Lesson with Coach P. Ang topic natin ngayon ay ang tamang paraan ng paghinga gamit ang diaphragm at ang tamang pag-support dito. Napakasimple lang po ang gamit ng diaphragm. Lagayan po ito o imbakan ng hangin na kailangan nating suportahang mabuti sa pamamagitan ng contraction para makagawa ng tunog sa simpleng pagsasalita o pagkanta. Hindi tayo makakagawa ng tunog kung walang hangin na makikreate ng vibration sa vocal cord. Ang diaphragm ay nasa ilalim ng rib cage. So, hanapin niyo yung rib cage nyo at nasa taas ito ng stomach. So, ito po yung area ng diaphragm. Ano ba ang mga nagagawa ng tamang paggamit ng diaphragm at pag-support nito? Pag tama po ang paggamit ng diaphragm at pag-support nito, nagiging maayos ang daloy ng hangin habang kumakanta. Makakaya nating magawa ang demand ng isang piyesa tulad ng pagsustain ng mahabang note nang hindi kinakapos. Sabay sa paglaya ng ating mga puso. Can you try that? Sabay sa paglaya Hinga. ng ating Hinga. puso. Okay, breathe. Bukas na lang kita. Isa pa, magawang maayos ang dynamics. Ano po ba yung mga dynamics? Yung malakas, mas malakas, at pinakamalakas, or mula sa mahina, mas mahina, hanggang sa pinakamahinang tunog na dinedemand ng isang pyesa. Isa pa na didevelop din po nito na mapaganda natin lalo ang pagsustain ng vibrato. Huli sa lahat at pinaka-importante, para maiwasan ng pagsigaw habang kumakanta ng mataas, maiwasang madamage ang lalamunan ninyo, ay ang tamang pag-attack ng mga high notes na mas mataas pa sa vocal range nyo. Kasi po, pag pasigaw ang atake na ginagawa ninyo, ibig sabihin po nun, wala po yung support ng diaphragm. Ang tension po nun lahat na nandito lang sa vocal cord or sa area ng lalamunan natin. Focus tayo sa breathing, ha? So we'll just review lang natin yung flow ng breathing kasi importante talaga ang paghinga. Alright? So yung posture, pinaka-importante din sa lahat is yung tayo mo para meron kang support. When you inhale through your nose. Why kailangan mag-inhale sa nose? Kasi ino-open na niya kagad yung nasal passage mo. Remember, meron tayong tatlo ng klaseng tone. So yung chest tone, yung nasal tone, and yung head tone. So lahat yun dapat nag-work. Pag nakasarado ang nasal tone mo, hindi maliwanag yung words. And words is very important in singing kasi tayo yung may dala ng words, ng lyrics, mga singers. Okay? So ikaw yung may kailangan maintindihan maigi. Okay, may mga nasal consonants. Review natin the nasal consonants. Yung mga nasal consonants, yung M and NG, M and NG, you connect to your points. Right? Papakawalan mo yun para hindi nagngongongo yung tunog. Okay, so let's try it. And ma. Ma. Importante lang dito, focus lang sa diaphragm. And now. Okay, relax lang and lower. Isa pa, kung sa ilong tayo nag-inhale, mas nare-relax ang katawan natin. Pansinin po ninyo, kapag masyado kayong tensionado o kaya naman hingal na hingal kayo sa kung ano mga activity yung ginawa ninyo, mag-inhale, exhale lang kayo sa ilong
gamit ang ilong. Inhale sa ilong, release sa mouth. Mas mabilis kayong marerelax. Importante po na relax ang buong katawan natin habang kumakanta. Para mapaghandaan nating mabuti ang mga challenges habang kumakanta tulad ng pag-hit ng matataas na notes at pag-sustain ng high notes at marami pang iba. Kaya kung maaari at magagawang mas madalas, mas mabuti na laging sa ilong kumuha ng hangin. Pwede po mag-inhale ng hangin sa bibig, lalo na sa mga pagkakataon na masyadong mabilis ang takbo ng kanta. Dito ginagamit ang abrupt breathing para makasabay sa bilis ng tiempo ng kanta at para madugtungan ang legato sa isang kanta. Limited pa yung haba ng breathing mo, gagawan mo ng paraan. Saan ka dapat huminga? Ang rule lang, huwag kang hihinga sa gitna ng words. So, pwede yung mga abrupt breathing, mabilis ang paghinga, mabilis ang pagkuha ng hangin. Okay? Yung pag mataas na masyado yung note na sinusupport mo, pag nag-inhale kayo, and then mag-hit kayo ng mas mataas, ang importante po, yung support, doon na mas heavy yung pag-contract para po kayong umiire. Clear ang words, Nel. Sige. Very good. Tandaan nyo po, lalo na sa mga bago pa lang nag-aaral ng tamang support at tamang paghinga, importante po na maintindihan nyo muna ang sistema ng flow ng hangin sa katawan natin. Okay, dito na darating yung support, JM. So, pag mataas na, meron ng pagpiga sa diaphragm. Okay? Para ma-hit mo na maayos yung okay, ready? And okay, relax lang ang bibig. Open yung labi, upper lip sa taas. Mag-concentrate muna kayo ng pagkanta na maramdaman nyo lang yung flow ng hangin at support ng diaphragm na kusa siyang nagsusupport para maintindihan nyo yung flow ng dalawa. Yung pagkuha ng hangin at pag-support ng diaphragm. So, kung nagustuhan nyo po ang lesson natin ngayon, huwag nyo pong kalimutang mag-like at mag-comment sa comment section sa ibaba. At iniimbitahan ko po kayo na mag-subscribe at pakiclick na rin ang bell notification button para po sa mga susunod na videos tungkol sa mga iba't ibang paraan ng tamang pagkanta na i-upload ko sa mga susunod na araw. Maraming salamat po.